bakal pong malalago dito. Ito po ang aming President Municipal. Yan, si Broman. Oto? Oo. Sige bro. Isip. Ayun, nabinili mo na po. Ito po, lunch time. Lunch time. Oo. Second day ng duty natin, no? Opo, second day ng duty. Ano, pritong manok. Pansit. Wala ko nung kiwa mo nila. Isip ko nung kiwa mo nila. Ang galing po kay Epe. Supply galing kay Epe. May napagkain. Ha? Pinamatak na ano? 35 lang. 35 ba? Pinamatak na Kabilang na eh. Tangkay? Kabilang na rin eh. Kung sa'yo nga makaluto mo rin yung mga Tama ka nun.
Kanya. Yan.